GMC. Magpapa-tire repair. Galing pa to ng Edmonton. 2008. Acadia. Yan. Leak. May sensor proper way na pag-check ng leak. O ayan, titignan mo yung eto, sensor. Ayan, kung may leak yung aluminum yung kanyang sensor, yung pito. Tapos ang tama nito bago mo pisikan tong i-check mo muna yung dry tong goma. Hindi mo makikita yung bukol niya o kaya yung mga crack niya kung basain mo. Ayan. Tapos gilid. O ayan. Tapos yung mag wheels kung may crack. Tapos yung butas, ayan hindi, kung minsan lumalaki ito. Tapos yung minsan yung spoke, may mga crack yan minsan. Ganun yun. Tapos yung batok, eto. Yan, iaano mo kung may crack. Ngayon, napaikot na natin. Umpisahan na natin i-check yung gilid. Para sigurado, isang gawaan lang. Kasi minsan, may pako kung minsan hindi lang iisa minsan. Kung minsan sira din nyo. Ito, minsan naglilit din. Yan, iniikutan yan. Ito ay shampoo. Kaya pag pinisikan mo to bubula. Ayan. Ito. Etong customer ko na to ay nanonood sa aking mga vlog. Kaya kahit malayo, dinala pa niya rito. May kapitbahay silang tire shop doon pero plug-in ang ginagawa. Ibig sabihin pag plug-in, nagbayad ka na, niloko ka pa. Delikado pa yun. Pwede pag masira yung goma mo, garbage na yung goma mo, binayaran mo pa siya, di ba? Ito yung proper na ipapatch natin. TPMS sensor ito. Sensitive itong pito na ito. Yan, kung minsan pagtanggal pa lang netong ito yung mga sira o mga pinalitan ko. Ito, yung goma niya pag sobrang higpit, ayan saka katagalan, sumisingaw, ayan, garbage na yan. Ito yung kanyang pako. Ibig sabihin to, napudpud na yung ulo ng screw. Ayan ikutin mo. Kasi screw yan, masisira yung mga alambre niyan pag hihilahin mo. Kailangan isusunod mo doon sa thread. Ayan ayan ito ang kainaman sa tubeless. Basta wag mo lang tatanggalin, tatanggalin itong pako, dagdagan mo, hindi siya maplat-plat agad. Ayan. Gagamit tayo ng tar spreader. Ayan. Ayan ito. Madali lang i-vulcanize to kasi batok. Ayan. Kailangan pag ginagasgas mo to, magaan lang yung kamay mo kasi once na nasobrahan mo to ay nylon na yung kasunod nito, hindi didikit yung ilalagay mong patch. Kailangan pantay yung pagkakagasgas.
Hindi tayo gagamit ng ganito, made in USA. Ito gagamitin natin. Batok lang yan, batok. Itong gagamitin natin ay wala siyang ano na kagaya ng tech, wala siyang rubber cleaner. Ito made in China to. Kaya madami to. Ang kasama nito ay ito lang. Oh, ayan, rubber cement. Ayan. Pwede mong kamayin yan. Ayan. Batok lang to kaya madaling ano. Mga 5 minutes to bago mag-dry. Hinahayaan lang itong matuyo. Itong binili ko na to sa Canadian Tire ay maraming klase ito. Marami May mga kwadrado, may mga bilog. Oh. Ito ang gagamitin natin. Ito. Ito ang lalagay ko. Kaya habang pinapatuyo ko yan, i-check ko lahat ng hangin. Hahanginan ko siya, tapos itotork ko yung apat. Ayan. Ayan yung torque chart ko. Ayan o, Acadia. 2007 to 2140. Kasi 22, size 22 yung nuts niya. Try ko yung ano, pandikit. Iikutan ko siya. I-re-retorque ko. Tapos, check ko yung hangin. Apat yung paikot. Oh. 35. Sakto lang. Ganon dito. Ayan. Tapos yan, 35. Ayan, apat yan paikot. Ayan, dry na siya. Ayan, didikit na natin. Ayan. Tapos yan. Tapos yung ruler. Ito. Madaming klase yung ano. Yung patches ko. Depende sa tama nung depende sa injury ng goma. Yan. Oh, ito meron din tayo. 4 tire repair. Pagkatapos na lalagyan natin yung ano yung patch niya. Ito nagdra-dry ito para hindi matuklap yung
patch. Ayan o. Lalagyan mo ng gilid. O magdra-dry yan. Pwede rin, bubuin ko na. O, ayan o. Ganyan yung tamang pag-repair ng tubeless tire. Hindi dapat yung plug-in. Pag plinag-in to, garbage na to. Hindi na re-repair sa iba. Pinapabili na ng bago. Goma. Tapos yan, bago i-install, i-check mo muna yung loob. Baka may mga naiwan na gamit mo sa pambulkanis. Pag ikot niyan, iingay yan. Oh, check natin yung ating binulcanize. Wala nang bula. Good. Sumunod nito, ibabalance. Once na binaklas yung goma sa rim, kailangan mong i-balance. Yung iba ginagatlaan, ibabalik. Hindi na balansado yun. Ibabalance ulit. Ito, gagamitan natin ng limiting torque 100. Torque put pang 140 ang higpit nito. Ayan o. Ay, sumunod. Ito. Torque wrench. Ayan. O, ayun. Naikutan na natin na nahigpitan at saka na-check yung mga hangin niya.